What's up guys? Ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano gawing Wi-Fi repeater or Wi-Fi extender ang inyong old router. Okay, let's do this. Now, proceed tayo sa main concept. Kung napapansin nyo, meron tayo ditong router 1 or main router or ang ating current ISP and router 2 or Wi-Fi extender or ang ating old router na gagamitin para sa ating tutorial. Now, pansinin nyo yung sa ibaba. Ang kanilang configuration is almost the same. Yun kasi ang ating main idea sa tutorial na to, na ang IP address na dapat gagamitin ni Wi-Fi extender or ang ating old router is naka-align sa IP address ng ating main router or ang ating ISP. Same with sa subnet mask, DNS server, encryption mode, and channel. Ngayon alam na natin ang concept, mag-login tayo ngayon sa login page ng ating main router. Focus lang muna tayo sa ating main router. Mag-login tayo as admin. Ngayon nakalagin na tayo sa ating main router as administrator. Check natin ang kanyang configuration. LAN, DHCP server. Ngayon, nakikita na natin ang configuration ng ating main router na ang kanyang IP address is 192.168.100.1, subnet mask 255.255.255.0. Ngayon, isi-save natin ito o i-copy natin sa notepad. Format. Yan. Check din natin yung kanina sabi ko, yung channel and gamit niyang encryption mode. SSID ng ating main router. Encryption mode na gamit niya. Yung password is nasa sa inyo, option nyo na kung magkaparehas or magkaiba. Wireless LAN device. This is the channel 4. So, na-save na natin siya. Save natin. Channel 4. Encryption. And AES. Now, nakuha na natin ang configuration ni main router or current ISP natin. Ngayon, proceed na tayo sa ating router 2. Ngayon, lagyan na natin ng power ang ating router 2. Ayun lang natin siya mag-power on. Nagbo-boot pa siya. Okay, naka-power on na. Gamitin natin ang ating straight through LAN cable. Maka-configure ang ating router 2. Then,
So tayo sa browser, open natin ang kanyang login page. Mag-login tayo as administrator. First step na gagawin natin, punta tayo sa switch mode. Then, itong switch mode, iset natin siya sa legacy RG IPv4 mode. Then, apply. Punta tayo sa wireless tab. Tapos itong sa bridging menu, enable natin. Then, click apply. Tapos punta tayo sa primary network. Then, itong SSID, palitan natin ng tutorial AP. Then, itong encryption mode niya, nakikita kaagad natin. Nakaset na siya, TKIP plus AES. Itong password, show natin. Palitan natin. Sabi ko sa inyo kanina, pwede natin siyang iset kagaya ng ating primary or yung ating current ISP. Pwede rin magkaiba. Depende sa inyo. Option nyo na yon. Sa akin gawin natin tutorial. Then, apply. Then, punta tayo sa radio menu. Gawin natin channel 4. Para ma-set natin channel. Then, click apply. Ngayon, punta tayo sa network para iset ang IP address. Ang sabi natin, kailangan naka-align sa ating current ISP. .2. Subnet mask 255.255.255.0. Then yung DHCP server natin, set natin sa no para di na siya magbigay ng IP. Then, click apply. So ngayon guys, nabago na yung IP ng ating router 2. So hindi na natin ma-access ang IP na 192.168.0.1. Gagawin natin, mag-static tayo. Static IP gagamitin natin. Magsiset tayo ng IP para mapag-figure natin ulit si router 2 or ma-access natin ulit siya. Properties. Six, 8.100.5. Click nila yung OK, OK,
para mag-apply. Close na natin siya. Ngayon, i-access na natin yung IP na sinet natin sa ating router 2. Napalitan ng IP, pansinin nyo, ng ating router 2. Then, mag-login ulit tayo as administrator. Punta ulit tayo sa network tab. So yun, nakaset na siya. So 1. So yun guys, tapos na, na-set up na natin siya. Ang gagawin na lang natin is, i-connect na lang natin siya sa ating current ISP or yung ating router 1. Guys, itong ating router 2. Connect na siya sa ating router 1 or current ISP. Huwag nyo napansinin yung mga sardinas dyan. Ayuda yun eh. Pandemic ngayon. Try natin connect kung mayroong internet si router 2. Speed test tayo. Okay, so yun guys, connect na tayo sa ating tutorial AP. Ginawa nating Wi-Fi repeater. Tutorial. Next. Open tayong browser. Speed test. And click natin yung go. So yun, meron tayong 8 na ping items, download na 1.14 Mbps, tsaka upload na 2.34 Mbps. Check tayo, open tayo ng new tab, tayong YouTube. So guys, success ang ating paggawa ng Wi-Fi repeater. Check pa natin, kuha tayo ng mobile phone. Tapos connect tayo dun sa tutorial AP. Tutorial. Connect. Tignan natin, pwede tayo makapag-ML. Yan, connected na siya, no? Natin sa ML kung gaano kabilis.
Yun guys, nakapasok tayo sa ML. Green yung signal. Okay guys, success. I hope guys na magamit nyo yung tutorial na ginawa ko. And hindi na ako nagpaliwanag kung para saan si IP address, subnet mask, encryption mode, at si channel. Kasi kung hindi naman tech yung manunood nito, so hindi niya rin magigets yun. To make it short, direct to the point na ako. And I hope na nagustuhan nyo and nag-enjoy kayo sa tutorial na ginawa ko para sa araw na to. And last, don't forget to like, comment, and share para marami tayong video na magawa. That's all. Thank you.